Kaparaso. Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng adobong manok at atay ng manok at meron tayong itlog mga kapudibis. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ay mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Mangantaking Kapampangan. Manganta po. At Oo. syempre, meron din po tayo ditong Cajun's Kitchen Pickled Garlic. Oh, Yes. ayan. Unang subo Unang tayo. subo na tayo. Atay. May sili. Ayaw nang may bawang. Sili muna sa akin. Yan, nilagyan ko siya ng sriracha Oo. garlic. Unang subo mga kapudibis ay para sa inyo. Manganta po mga foodies. Sabaw. Sarap. Kaparaso. Punit-punit lara. Ang sarap din sa adobo. Ulam to. Garlic. May nagtatanong kung maanghang daw yung garlic. Hindi po siya maanghang, no? Tsaka hindi mabaw sa bibig. Masarap siya mga kapudibis.
Ayan, may chicken tsaka garlic. Sarap. Ay, bawang ba? Ano? Saan niya ako? Ang sarap ka. Yan. Naulog. Mm. Yan. Ang dami sili. Tabi na natin sili. Masyadong maanghang. Yes. Malapit na yung ano, Alin? yung Teacher's Day. Wow. Happy Teacher's Day po sa mga teachers. Opo. Shout out. Sa elementary na San Agustin. Happy Teacher's Day po, Ma'am Girlie. Shout out po. At sa Central, dito. Malapit dito sa amin. At sa Methodist. Ay sa National High School. Oh, Oli. Happy Teacher's Day po. Sarap. Sarap. Yan. Nakakaganang kumain po pag nilagay mo ng bawang yung pagkain mo. Nakakagana po talaga. Promise. Tsaka maganda din po sa katawan yan. Yan. Sa mga may cholesterol, sugar, high blood. Ayan. At saka sa mga nakaka-boost po ng immune system din yung garlic pickle. Try nyo na po. Nasa description box ang kanilang link, Shopee link at TikTok link. At syempre, punta na din po kayo sa TikTok po namin. I-click nyo na po yung yellow basket at mag-order na po kayo. Andun po yung pickled garlic po. So, thank you. Shoutout din po kila Marlon Card from Italy. Shoutout po, lagi siya nanonood sa atin. Connie David from Santa Rita, Pampanga. Kim Levanto, Muhammad Shamer Sama. Ayan. Shoutout po sa inyong lahat. Salamat po sa support. Laya Payawan Shopa, Baby Alison Catherine, Bugoy. Ayan, sa asawa mo. Shoutout sa inyo lahat. We love you. Ayan o, pickled garlic. Regent's Kitchen.
Yes. Ano? Sriracha, tsaka laba. Anong flavor nila? O yan, shoutout kay Ma'am Girly Bartolo. Nasa ano sila? Saan? Ibang bansa na ngayon. Shoutout po sa inyo Teacher ko lahat. noon. Hello po ma'am, ingat po lagi. Shoutout po. Ayan mga kapudibis, naubos namin yung pagkain namin. Kita-kits sa susunod naming Mukbang. mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat po kayo.